Hello guys! Welcome back sa aking channel. So ngayon guys, magluluto ako ng adobong pusit sa gata. Ayan. So ito yung aking pusit. Medyo matamlay na kasi galing siya sa ref. Pero fresh pa yan siya guys. Kasi binili talaga namin yan siya sa mismong port. Ayan. So meron siyang kasama ito. Hiniwa ko na kasi medyo siya malaki. Ayan, so hiniwa ko na siya. Pero isabay ko yan siya mamaya pagluto dito. Ayan, so ito yung aking mga ingredients guys. Ayan, meron tayong sibuyas, bawang, ayan, meron tayong siling green, bell pepper. Ayan, kailangan guys meron talaga to kasi ito yung nagbibigay talaga ng sarap. Tsaka ang bango. Ayan, meron tayong fresh gata. Ayan, ito yung ating fresh gata. Meron din akong suka, ayan, vinegar, meron akong toyo, soy sauce, meron akong magic syrup granules, pepper, ayan. So, syempre guys, meron pa mamayang, may kasama din yung oil at saka water. Ayan, so ito yung aking mga ingredients. Ayan, see you later.